Third mistake is no dedicated time. Ito actually, yung point na to galing kay Sir Alex M. yan. No dedicated time. What do you mean? Now, whenever we come into FX trading, madalas naiisip natin that it's a turnkey system. What do you mean by a turnkey system? Turnkey system is parang sasakyan, no? Bukas sasakyan mo, buksan mo, drive ka. Ayaw mo na mag-drive, sara mo yung sasakyan mo, uwi ka na. No? So, that's a turnkey system. Now, a lot of people think that trading is a turnkey system. No? For example, I just, want to sit on my chair, face my laptop, no? And open my platform and look for trades. Kita ako ngayon, I make some money. Okay, tapos na ako, I'm done, close my laptop, I'm out, no? And then, I just go back whenever I want to again. Sabihin natin, feel ko ulit, parang after, let's say, a few days, sige, feel ko ulit mag-trade ngayon, may oras ako ngayon, I'm gonna trade, no? So, a lot of people think that trading is like that. Sadly, it's not. No? Yung trading po, it doesn't only happen when you're in front of your charts. It happens, or rather, it starts when you're researching kung ano bang nangyari sa market muna, what has happened in the market, so that you know where you are right now. And from there, analyze mo yung market, saan best price pumasok, ano yung dapat mong makita para umakyat, bumaba, saan mo siya ipapares. And that's the only time you look at your charts at maghahanap ka ng entry. So, ang dami nang nangyari bago ka dun sa mismong nakatuto ka sa charts, no? At maghahanap na ng buy and sell trade. So, kaya nga may mga sinasabi na na trading is like parang ang sniper, no? Terrible analogy. Pero ang ginagawa mo lang, nag-aabang ka lang sa market ng matagal, no? You're focusing yourself on your target, no? Ina-adjust mo yung sarili mo, everything, no? And then taking the shot is only a very small part of that whole process. And same thing with trading, no? Triggering yung buy or sell is just a small part, okay? So, mahaba siya. And remember, yung dedicated time natin, no? Going back to dedicated time, kailangan, para magawa mo yung buong process na yun, meron kang specific time na dinededicate sa market. Okay? You have to be consistent with your time. For example, okay, I think I can delegate, no? A couple of hours on the weekend. Okay? And then probably I can delegate, siguro makakatingin ako sa charts ko ng gabi, no? Or umaga, siguro mga 1 oras, no? Makakatingin ako Monday, Tuesday, Thursday, parang gano'n, makakatingin ako. So, if you dedicate that time, then mas nagiging consistent yung trading mo. Consistent yung oras mo, consistent kung nasa ka dun sa market, no? And yung results mo will become more consistent. Okay? Yun yung point, no, nung having a really dedicated time. Paano ka magkakaroon ng consistent profits kung hindi ka consistent din sa oras mo? Kung gusto nyo kumita, you have to treat it as a business. And you have to respect your business. Huwag nyo isipin na, kasi nagsisimula ito doon sa yung kailan tayo pumasok sa trading. Karang ang unang inisip natin yung nagte-trade sa beach, di ba? Tapos city pretty ka doon, umiinom ka ng beer, nagte-trade, tapos kikita ka na, meron kang mansion sa Metro Manila, ganun. Hindi ganun ang trading. Okay. It's a serious business. Kung isipin mo, kung gusto nyo makita yung 1% na successful sa trading, makita nyo sila nakaupo at nag-grind araw-araw. Andyan yung makikita nyo naman sa malalaki yung mga big buildings. Meron silang oras lagi na dito lang kayo magte-trade. So kung sila ganun, sila yung successful, bakit hindi sila nasa beach, di ba? So kung sawa na sila, gusto na lang nila mag-relax na beach. Di ba? Pero that's yung ganun, di ba? Kung madali na sa trading, bakit pa sila may mga building at pinapasok tayo ng ganung oras? So, ba't wala sa beach lahat? Kung ganun, di ba? So, you have to respect yun eh. Pwede ka magpa-picture sa beach habang nagtitrade, no? Pero kung profitable ka, most likely, ang dami mo nang ni-research, no? At nandun ka lang sa beach para pumindot at bumantay lang. Pero ang dami mo nang ginawa beforehand, no? So, if you want that dream, it's still possible, pero ang dami mo kailangan gawin. Mabagal net doon, sigurado. Ako magiging successful yung yung trade mo. Yung bagal na kung true ba yung buy order. Good luck na lang. Di ba? Pilipinas to eh. Hindi naman to . Ayan. So,
yun, alamin nyo kasi, alamin nyo, yung research nyo, yung, kung gusto nyo, ito isa sa mga, bigyan ko ito, no? Isa sa nagpabilis nung success siguro, ayoko tawagin success, parang malayo ulo mo, no? Yung nagpaganda ng career ko sa trading, yung natutunan ko yung tinatawag na, modeling. Hindi yung modeling na walkway model, no? Modeling, Neuro-linguistic programming o NLP. Gayahin nyo yung mga successful traders. Yung model your success. Yung kaya nga idol, di ba? Ang tawag sa nila. So, yung model them, no? Gawin nyo yung ginagawa nila. Kailan sila pumapasok. Ano yung mga binabasa ng libro. Ano yung mga iniisip nila, yung mga reports na binabasa nila, paano sila mag-isip. Actually, to the point na paano sila tumayo. Kaya nga, yung before successful is mentorship program, yung magiging parang susundan mo yung tao na successful, tas para magaya mo lahat kung paano siya magsalita, paano siya maglakad, paano siya umupo, paano siya makipag-uusap sa tao. Kasi that's how you do business before eh. So, ganun magturo, hindi lang sa libro babasahin mo tapos ito yung mga gagawin. Panoorin niyo sila, nandiyan yung YouTube, di ba? So, panoorin niyo sila Ray Dalio, paano siya mag-isip, paano siya mag-take ng trades. Halos si Dalio, libro na yan, nilabas niya lahat yung sikreto niya. So, gayahin niyo sila, paano sila mag-isip, gaano sila kaseryoso sa work nila, at makikita niyo doon kung ano ba talaga ang totoong trading, no? Kung trading ang gusto niyo, kung investing gusto niyo, pwede niyo gayahin din 'yon. Kung gusto niyo naman basketball, so sports, sabihin basketball, gusto mo gawin 'yon, edi panoorin mo lahat ng video ni Michael Jordan, gayahin mo paano siya gumalaw, paano siya mag-isip, ano yung work ethics niya. I doubt na konti lang improvement mo, no? Sigurado malaki improvement mo pag ginaya mo siya. Now, hindi natin sinasabi maging copycats kayo, pero yun yung simula until you find yourself. Okay? Hanggat ito na yung makita niya na yung diba, yung naging successful ka dito, tutuwa ka na. Then from there, gusto ko magdagdag ng ganito. Pero yun, wag kayong sa trading, nakakita kayo, sabihin nagustuhan nyo, naging nahiyang kayo sa yung PAFTI strategy na binigay namin, nagustuhan yun, so gayahin nyo yun, natawa kayo, after nun dagdagan nyo. Pero yun nga, wag lang kayong maging nomad, no? Maghanap. The point na naghahanap na pala kayo ng holy grail. Okay, so kaya nga nandiyan yung mga live, di ba? Nandiyan yung mga live na napakita namin sa inyo kung paano, ano yung mga binabasa ng mga reports. Kasi kami, ginaya rin namin yung sa mga successful. Hindi yung pwedeng lang, parang natsambahan mo lang. Di ba? Walang ganon, walang natsambahan mo lang. Kaya kung ano yung mga successful, gayahin nyo lang. Tapos from there, maglagay kayo yung sarili niyong flair. So makikita niyo yung sarili niyong trading style. And mag-i-improve yung trading community.